Ayos. Bili ka dakol kang kwarta bin ah. Tinawan ng nanay sa'yo sa ride. Sino yun? Baba mo ito sarap. Ha? May ara? Kulang pira? Ha? 492 na daan. Kulang na ito siya putso. Yeah. Iyan. Inay? Yeah. No, meron. Yan mo lang kuya. Cuma sa ibang logan mo man sa ibang. Kuya. Ala yun mo. Ngayon ka na na, ito yung pag ubusan gabos na ay. Dalawa pala tornilyo ka islaw. Ito yung bulos. Ha? Nagbubulos ka. Saan? Hindi. Nabulos talaga di gasolina. Okay, tanggalan na. Paluwas, pagpaluwas naman.
Hugutin mo itong tubo. Yan, sige. Yan, sige, taka. Sige. Pwede. Ang ganda ba? Ang ganda na. Yung lock sa taas, oh. Sa taas ang lock. Sa taas ang lock, oh, sa taas. Hindi yung wire. Yan, sa ibabaw ka ng lock, nasa ibabaw. Ayan ba? Sa ibabaw yung lock ang ba, hindi yung pag-argungkaan. Ang hugot ang pasirindig diyaw. Yan, pihitin mo sa taas naan. Pihitin mo. Yan. Sige. Di na? Parang patanggalin. Yan, mahin ang tanggalo na. Ilawas tahan na yan. Hindi na pagi honda. Matas tigde. Halang ka tigde. Maluwag. Tira mo indicate. Diskarta mo na. Ilaw muna ta. Bangga nga na. Yan. Abag ko mo indicate. Hindi, matama ka na. Hindi ka sa pain sa skirt. Ay katang patungan diri karton. Lawang. Lawang na may kuyang kuyaw. May tubig. Subli ang planggana na ay. Ginambing. Masara siya. Ang sudah gawin.
Sabay, kulay kan gasolina, oh. Talagang na. Hmm. Yung kulay kan tubig na. Ay, kulay kan gasolina. Kaya siging kutob. Hmm. Dahil na magamit ano. Arayin. Yan. Arayin. Yung gasolina. Pwede pa. Pangsunod ang haram. Ay, panglag sa sprayer. Pag-spray ka sa awo. Iyo. Sigahalo baga. Oo. Para madali magada. Kaya magpananahay ko ng motor na nagpukot. Pwede man ibalik ang ibakaan. Matundag mo na na. Matundagon sa rako. Iya boss, pwede dyan sa motor mo. Pagbugas. Yun o, kadakol ba? 1.5. Kadakol ba ito dyan? Dahil tayo unig ang labot. Karga ba yun? Ay, gabag din na po ganito. Diba? Na. Dakol pa. Pwede naman pwede. Magtupin nga. Ako to ba ito? Oo. Kalawang ang loob. Siya mong kulay na yan, no? Pang ilang hugas na yan. Saan galing gasolina? Diyan, sa tangke. Ang dami pa pala. Oo. Naman yan. Kinalawang nga yung ano. Oh. Pero meron ako nito. Kinalawang. Napalitan na natin. Pero ito pwede pa itong body, ano? Ito, pwede pa ito. Walang problema. Oh, Hindi ito lang naman. Ito lang. Apat na pinunta ko pala, 4 na buwan pala nagamit yung ito, nakita ito. Mm. Yun ang laman niya, oh. Mm. Oh, pero ang lagbo pa dapat nakaangat na na eh. Ngayon tayo na magbalik sa tayo na magbalik tigde. Okay, pukusan do pa. Wala yun naman. Yan, patagilid na din mo na pagpabalik na ano. Araw na kaan, buusan mo ng araw kaan. Kapti ini kuya. Diba pa kayo hindi? Palitan mo na. Pag nag-iinit na, no? Oo. Pag nag-iinit na, rock na yan. Okay. Yan, tubig na yan, ha. Alin yung tubig dyan to? Yan, yun na yan. Ayan, oh. Kalawang nga pati, ano? Oo, wala ko na yung tubig niya, oh. Dami, oh. Pero yung filter nyo, pwede mo pan malinis muna yon. Linisin lang natin. O, tapos pag halimbawa, Palitan na lang. umandar tumakbo ng okay, palitan ko, bibilhan ko lala ng bago, Oo. no? Oo. Kasi wala niya sa guwa eh, para sa Sa naga. naga lang kasi meron dyan sa guwa kasi wala rin yung ganitong filter ng Oo. pincho. Grabing kalawang na yung tubig niya sa loob, oh. Yan siguro ang
Dalawa. Ayun, masarap pala. Sekarang yan. Dali sa nakakasalang. Ayun, masarap. Araw kang dating pisto, araw kang dating pisto. Paglag. Kulang. Hindi na ako kaya na eh. Ikaw nga na eh. Ito sa jamay. Dahil. Iluwan mo na. Araw kang dating pisto. Aling... Ang buhat. Halit ka na, taas mo ba? Ayan. Kapag mo nagmasana, itagod mo dyan sa mga yung matamaan, tayo baba ko dyan. Ayan na, tama na. Lahat. Hindi na ibaga tamaan ng house. Yun na. Yun na. Live, ay, by scribe. Dahil po ang ka? Para magalit na palsan ba? Itong Papampaman. Siri pa daw ni Sir Aram kung magtagas. Diyan na tuntulos tanoy. Okay na. Yung napagpundon ba yun? Tapos na tapos na.
burot ni kan. Sarap-sarap. Start mo naman ay. Lagyan na. Pagkiraray. Hindi ka pa insig. Lungnos daw na eh.
Nanay. Puna nanay. Yan ang isa ko. Walang tao, like, ha?
Hold on, okay. Sarap sa amin yan. Labot. Sarap sa amin yan. Labot. Doon mo lang. Start mo daw. Up. Up. Yun, sarap. Get down. Up. Okay. Up. Okay. Up. Barado. Tulong injector na ini. Siguro nabarahan na itong ate ano. Yup, susay. Okay. Start. Up. Okay. Up. Okay, kamusta? Sarap sa naggana. Na-injector. May injector, number 4. Sige down. Okay, nakasaksakan ka lang. Yung hinali dyan, ito yung hinali ng kapapili ito. Ha? Yung hinali dyan. Tinanggal mo susay. Ito yung apat yan niyo. Hindi tayo na. Dahil patay dito sa
puro lang nagagana ng injector. Baka may barala marunong. Magamit kita na malay ko yan. Grasa. Grasa. Oo. Wala kang stock dyan. Mahal ko yung stock na grasa. Bakala ko. Ipuhan tayo ng grasahan. Bagong injector na ito. Galing dapat. Pero ito, halit na din dyan iba nito. Ano ito tinanggal? Pigrebay niya kung arandang pwede, kung arandang makakaayos. Pero yan, galing po yung Banawi yan. Anong naging problema ka ni dati? Yan nga, medyo nilinigan niya. Pagkalinigan niya, nagbarado na ang mga injector. Nagbabara yan dahil duman nga ni sa ati isa ko yan dapat ka to bago niya lilinig sa injector. Kaso tangke na muna. Dilinig mo na sa tangke. Oo. Tadawag ko rin ng linig kong injector. Madyan man lang. ang Pakalipas patikan. perang aldaw. Pakalipas perang aldaw, yun na naman ta. Sa source, matay. Tawag naman dyan. Sa hardware, may grasa, ano? Dito sa hardware, igde. Bakos kumbing bakal yan, grasa sa hardware, ano? Isa ko yung ganda yan. Tigdahan kang motor, mga parts ng motor. motor. Ito dyan. Nice. Tanggal ito eh. Stop at. So yan bibili, babakalo ko yung pala sa yung sa silang. Ako sa silang. Ha? Sa silang. Mga perang peraso. Isa lang. Pang ano lang sa ano, sa gasket. Ay sa rubber niya. Video binig dia oh. Spray ko siya. Oh, ganda ba niya. Tanggal pa lang kaya. Ay, nagluwas na ako. Barado na.
Na. Ini gua. Nih. Enggak nih. Tutre ang mayo. Ah. Barado. Kalawang oh. Linaw. No. Barado ang hayop. Ah. Tegas. Stop muna. Kalawang. Rigan. Barado. Ito mga pagkanan. Diyan ka nagkakamali.
Bot! Sakla! Bago kang ligaw. Uli ka na naman. Ligaw. Uli ka na naman. Uli ka na naman. Yung Victor, parado. Kaya ang nabuga lang isa. Sabihin na, ganun lang. Ang daming dumi. Hindi, nilinis nila. Paras na nabuga, lahat yung nabuga na. Eh, nilinis ko ako. Hindi ba nilinis ko yung dalawa ko, apat na buwan ko ng ginagawa ko mayo. Eh, hindi naman nilinis ang tangke. Sige, super. Ito din ang punta niya sa dito. Alawang sa tubig. Yung aming napatapon na yung dami. Uy, ba't tayo na naka-bare brand? Ay, wow, bagong dito. O, inaayos. Mag-ayos ka dito. Mag-ayos. Ayos! Bigyan mo dito. Balik sa normal. Alam ko, kung hindi pa nagkakaso yung pinsang ko, hindi na magkakahilingan yung Israel. Bas ko lang pala magkakaigil ito. Yan mga wiring ko yan, Toy. Wala pa namang problema ang mga wiring ko. I-check mo nga ang mga wiring ko. Wiring ng sasakyan. Oo, baka hindi. Baka yun may mga dukit-dukit na. Yung may mga tag down. Wala, ayos yan. May mga Kailangan kain ko na. na, gamitin mo lagi. Kasi pag di mo ginagamit, titirahin ko ng daga. Kaya nga hindi ko nagagamit ngayon kasi sira. Walang buwan ng isang tao. Hindi na kayo magka-problema. Ayos na yan, malinis naman na yung tangke natin eh. Pero ang mga wiring niya sa tingin mo, okay pa? Ayos yung wiring nito, hindi naman basta-basta masisira ang wiring nito. Hindi, ibig sabihin baka yung sa mga nababalita ko sa radyo basta TV, may nasusunog. Laliap. Masakyan, hindi sa mga wiring, nakain ng daga. Hindi gasolina pati ikaw. Kunin ko muna ang baterya mama. Pwede na kayo 3 oras na yon. Pwede na yun. Pwede na yun, 3 oras.
Wala, kung hindi pa nagkakasusi ko yung kasya, walang mekaniko makukuha eh. Wala, itinaro. Oo, timo, normal na uli ang makina, oh. Hindi na gayunan. Abang siya nila. Dapat sinsin ko na nga yan. Uli, ang taon na yung taon na nag-sinsin. Nalubat, pinakuha ko nga ito. Pinacharge ko nga, ang ginamit ko na sa ulit. Papagong ba? Mapunta kaya ito sa kuha, papagumbahan natin. Dito, sa Ligawa. Siyempre natin din, ating mula ng mga tapakay. Dahil nakapagong sa taas na ano na. May pantakot pa pala yan, kuya, no? Oo. Pero na rin pantakit, lalo at imanong. Hindi ko sa pagse. Kumbaga ang pantakit talagang pangbili namin. Kaya mayroon pa na naman. Pa. Ayan na. Hello mga manay. Job done na tayo, okay. Yan oh. Ayos na yung makina natin. Ang naging problema nito ay maraming laman ng tubig yung tangke ng gasolina, at saka kinalawang yung loob ng tangke. Ang nangyari, nilinis yung tangke, pinalitan ng fuel pump, at saka nilinis na rin yung injector kasi yung injector barado dahil sa kalawang na galing sa tangke. Pati yung fuel filter pinalitan rin. Ngayon okay na siya, oh. Halos 1 taon na in-stock kasi lahat ng desisyon at saka sentensya ng mga mekaniko, lahat makina daw yung problema. Ngayon yan, no, wala naman sa makina ang problema, oh. Yan, oh. Baka mayroon din kayong mga ma-encounter ng ganitong problema, huwag nyo agad buwabaklisin yung makina kasi sayang naman. Eh wala naman sa makina yung problema. Maraming salamat mga manay. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, pindutin nyo lang yung subscribe at saka notification bell para updated kayo sa panibago nating upload. Maraming salamat.